News Blast. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras, 7 minuto makalipas sa alas 6 ng umaga. Ang oras ay hatid sa inyo ng Flavon Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. News Blast. Sa ulo ng mga balita ngayong umaga sa ating balitang regional, iba't ibang serbisyo ng LGU Dagupan ihahatid sa PWD Day program sa July 6. Headlines News Blast. LDH at PHO at RHU naghatid ng libreng serbisyo medikal sa mga Lingayenense. Headlines News Blast. At manawag LGU bumuo ng task force para sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Headlines News Blast. PCIC at LGU Mapandan nagkaisa para sa libreng life insurance ng mga magsasaka at mangingisda. Headlines News Blast. At top 10 most wanted sa Santo Tomas, Pangasinan na aresto sa warrant operation. Headlines News Blast. DSWD Chief Rex Gatchalian sinuri ang kabuhayan ng SLP beneficiary sa Ilocos Norte. Headlines News Blast. At NGCP nag-anunsyo ng naka-schedule na power interruption sa ilang bayan ng Pangasinan. Headlines News Blast. At para naman sa national news, Marcos leadership tuluyan ng gumuho ayon sa political analyst. Headlines News Blast. At krisis sa ekonomiya, inahalin tulad sa cancer ng isang dentista at dental industry apektado na rin. Headlines News Blast. Selective justice at pamumuliktika ng Administrasyong Marcos Jr. napaka-obvious ayon sa geopolitical analyst. Headlines News Blast. Paghahain ng kaso ng kaso versus Marcoleta on track ayon sa ombudsman. Headlines News Blast. Cardema, iginiit ang karapatan sa mapayapang pagtitipon at pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Headlines News Blast. At para naman sa ating ronda, DAR binigyan ng 500,000 pesos na makinarya ang mga magsasaka sa La Paz, Agusan del Sur. Headlines News Blast. Showbiz News, Orange and Lemons ipagdiriwang ang 27th anniversary sa pamagitan ng isang intimate tour at Itchy Worms dadalhin ang Akin Ka Na Lang concert sa Hong Kong ngayong Hulyo. Headlines News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Dagupan City at sa buong Pangasinan ngayong araw ng Biyernes, ikatlong araw ng Hulyo taong 2026. Ako pang yung tagapagbalita, kapartner Vian Vergabinya. Huwag niyo pong kalimutang i-share at i-like ang DZRD
SMNI Radio Digital, SMNI News North Luzon, SMNI Top News Luzon at DZRD Digital. Para sa ulit detalye natin balitang regional. DZRD Sunshine Radio Report! Iba't ibang serbisyo ng LGU Dagupan ihahatid sa PWD Day program sa July 6. Alamin natin ang balita niya mula kay partner Sheila Balog. Per Sheila. Naghahanda ng lokal na pamahalaan para sa idaraos na Persons with Disability o PWD Day program sa darating na Hulyo 6 bilang bahagi ng pagunita sa 48th National Disability Rights Week. Bukas sa mga persons with disability at kanilang mga pamilya ang iba't ibang serbisyong inihanda ng pamahalaan. Kabilang ang medical services, legal assistance, agricultural services, livelihood at wellness programs, gayon din ang PWD desk para sa PWD ID registration at iba pang mahalagang serbisyo. Isinagawa na rin ang koordinasyon sa mga katuwang na tanggapan upang matiyak ang maayos sa pagsasagawa ng programa. Kabilang sa mga nakibahagi sa paghahanda ang City Social and Welfare Development Office, Persons with Disability Affairs Office o PDAO, City Health Office, City Planning and Development Office, City Population and Development Office, City Agriculture Office, Public Employment Service Office, City Tourism Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Teen Center, Early Childhood Care and Development Program, General Services Office at mga opisyal ng PWD Federation mula sa iba't ibang barangay. Ayon sa organizer, layunin ng aktibidad na mailapit sa sektor ng persons with disability ang mga programa at serbisyong makatutulong sa kanilang kalusugan, kabuhayan, kapakanan at patuloy na pagsusulong ng kanilang mga karapatan. Inanyayahan ang lahat ng persons with disability at kanilang mga pamilya na makiisa sa PWD Day program sa July 6 at samantalahin ang mga libreng serbisyong inihanda ng lokal na pamahalaan at mga katuwang nitong ahensya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! ATI RTC-1 nagbabala sa pekeng solicitation gamit ang pangalan ng ahensya. Iwasan. Alam ito ng balita niya mula kay Parlerna Hernandez. Parlerna? Yes, kapartner, nagbabala ang ATI RTC-1 sa publiko laban sa mga individual o grupo na nagpakilalang konektado sa kanilang tanggapan at naghihingi ng pera, donasyon, pabor o anumang uri ng tulong pinansyal o material. Ayon sa ATI, mariing nililinaw ng Director Engineer Remelin R. Cotter o Recotter na wala siyang inatasan na kahit sinong tao, organisasyon o grupo upang mangalap ng anumang uri ng donasyon o suporta sa pangalan ng institusyon. Anumang ganitong gawain ay itinuturing na peke at mapanlinlang. Paalala ng ATI sa publiko, huwag makipagtransaksyon o maniwala sa mga individual na nagsasabing sila ay kinatawan ng ATI para sa ganitong mga gawain. Pinapayuhan din ang lahat na manatiling mapagmatsyad laban sa ganitong uri ng panlilinlang. Hinihikayat ng ahensya ang sinumang makakita o makakaranas ng kahit na hinalang solicitation na agad itong iulat upang ito ay ma-verify at ma-aksyonan. Naninindigan ng ATI sa kanilang layunin na itaguyod ang integridad, pananagutan at transparency sa kanilang mga programa para sa sektor ng agrikultura at pangingisda. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast! Samantala, nagkaisa ang Lingayen District Hospital o LDH ang Provincial Health Office o PHO at ang Rural Health Unit o RHU upang maghatid ng libreng serbisyong medikal para sa mga mamayan ng Lingayen. Layunin ng programa ito na mapalapit ang dekalidad ng serbisyong pangkalusugan sa bawat mamamayan sa pamagitan ng libreng konsultasyon, pagsusuri at iba pang serbisyong medikal. Patunay ang pagtutulungan ito ng ating mga health agencies at ng lokal na pamahalaan sa kanilang patuloy na pangalaga sa kalusugan at kapakanan ng bawat pamilya sa ating bayan. Inaanyayahan ang lahat ng mamamayan na samantalahin ang mga libreng serbisyong ito at makiisa
sa mga programang pangkalusugan ng pamahalaan. DZRD Sunshine Radio Report! Manawag LGU bumuo ng task force para sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Alamin na balita niya mula kay Perlerna Hernandez. Perlerna? Bilang tugon sa mga nagaganap na shooting incident sa Tacloban at Cavite, bumuo ang lokal na pamahalaan ng manawag ng Task Force Kaligtasan at Kaayusan ng mga Manawagenyong mag-aaral upang higit na mapalakas ang seguridad sa mga paaralan at maiwasan ang kahalintulad na insidente. Sunshine News Kami Blast! po ay naalarma din sa kaganapan na nangyari sa Tacloban at sa Cavite nangyari po sa ating mga mag-aral doon. So ayaw po namin na mangyari yung ganyang bagay dito po sa aming bagay. Kaya minarapat po namin na magpulong, no? Kasama po yung mga stakeholders sa edukasyon, kapulisan, traffic, kasama po yung Federated PTA, kasama po yung chairman ng Committee on Education ng Sangguniang, at kasama po yung ibang mga concerned stakeholders para po i-address, no? At siguro gumawa ng mga mitigating measures, proactive measures para po maiwasan at mailayo yung mga mag-aaral ng Manawag para po sa kanilang kaligtasan. Dahil dito, nagsagawa ng pagpupulong ng lokal na pamahalaan kasamang iba't ibang stakeholders sa sektor ng edukasyon, kapulisan, traffic management at mga kasamahan ng mga magulang upang pag-usapan ang mga hakbang na makakatulong sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Sunshine News Blast! So una, nagkaroon po kami ng pagpupulong at napagpasyahan na magkaroon ng isang executive order na pag-create o pagtalaga ng isang task force na tinatawag namin Task Force Kaligtasan at Kaayusan ng mga Manawagenyong mag-aaral. Sa ilalim ng Natural Task Force, kabilang sa mga tinitignan hakbang ang pagpapatibay ng seguridad sa mga paaralan, kabilang ang pagsasagawa ng on-the-spot inspection sa koordinasyon ng mga school administrator at Parent-Teacher Association o PTA. Sunshine News Blast! Humingi din po ang kapulisan ng kanilang autorisasyon para makapasok sila sa mga paaralan. Hindi kasi basta-basta papasok yan pag wala pong authority ng PTA at ng kanilang school administration. At yan po yung openly talagang ibinigay, no? Para po makalibot, makapag on-the-spot check, on-the-spot na checkpoint sa loob mismo ng paaralan. Yun pa sa alkalde, ilang paaralan sa Manawag ang kusa ng bumili ng metal detectors bilang dagdag na seguridad upang maiwasang makapasok sa kampus ang mga ipinagbabawal na armas at iba pang mapanganib na kagamitan. Sunshine News Blast! At nakakatuwa dahil itong mga kanya-kanyang eskwelahan din, on their own initiative, kanya-kanya silang bilhin ng kanilang metal detector. So meron marami, no? It's ongoing spot checking ng kanilang mga bags. At napag-usapan din na dapat pag oras ng eskwela, wala dapat nasa labas, nakatambay kung saan-saan. Ibinungkahi nirinig ng Philippine National Police ang pagbuo ng junior police officers na bubuuin ng mga responsableng estudyante upang makatulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa kanilang paaralan. Sunshine News Sa Blast! PNP naman, nag-propose sila sa pag-create ng junior police officers. No? Itatalaga natin itong ating mga responsableng estudyante, preferably itong mga student leaders din nila, na willing magsakripisyo at tumulong para po may address to doon mismo sa kanilang level sa paaralan. Sa suporta ng mga magulang sa paggabay at pagdidisiplina sa kanilang mga anak upang mapanatili ang kaligtasan sa loob at labas ng paaralan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! PCIC at LG Mapandan nagkaisa para sa libreng life insurance sa mga magsasaka at mangingisda. Alam ito ang balita niya mula kay kapartner Sheila Balog. Kapar Sheila?
Nagkasundo ang Philippine Crop Insurance Corporation o PCI's Regional Office at ang lokal na pamahalaan ng Pandan, Pangasinan upang mabigyan ng libreng life insurance sa mahigit 1,000 magsasaka at mangingisda sa bayan. Nilagdaan ni na PCI's Regional Office 1 Manager Raul Servito at Mapandan Mayor Carl Christian Vega ang Memorandum of Agreement para sa pagpapatupad ng Agricultural Producers Protection Plan o AP3. Sa ilalim ng AP3, may insurance protection ng mga agricultural producer. Makatatanggap ng indemnity benefits ang mga kanilang mga benepisyaryo sakaling pumanaw ang nakasiguro dahil sa aksidente, natural na sanhi, pagpaslang o pananakit. Ayon kay Servito, layunin ng programa na mabigyan ng dagdag na proteksyon at kapanatagan hindi lamang ang mga magsasaka kundi maging ang mga kanilang mga pamilya. Sa kasunduan, ang PCIC ang mga siwa sa pagpapatupad ng programa habang sasagutin naman ng pamalang bayan ng Mapandan ang insurance premiums upang maging libre ang coverage para sa mga kwalipikadong magsasaka at mangingisda. Nagpasalamat naman si Mayor Vega sa PCIC sa pagdadala ng AP3 sa kanilang bayan. Anya malaking tulong ito upang mabigyan ng proteksyon ang mga magsasaka at kanilang mga pamilya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog ka partner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! Top 10 most wanted sa Santo Tomas, Pangasinan na aresto sa warrant operation. Alamitan balita niya mula kay Kapartner John Velgas. Kapartner John? Yes, kapartner, matagumpay na nadakip ng pulisya ang isang lalaking kabilang sa top 10 most wanted person sa municipal level sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, isinagawa ang operasyon bandang alas 11:30 ng umaga noong Hulyo 1 sa Santo Tomas Municipal Police Station. Ang naaresto ay isang 54 anyos na lalaki na may kinakarap na warrant of arrest mula sa Regional Trial Court Branch 50 ng First Judicial Region sa Villasis, Pangasinan. Kinasasangkutan nito ng 5 bilang ng kasong acts of lasciviousness na may nirekomendang piyansa na tiga 36,000 na kada kaso. Matapos maaresto, ipinalam sa akusado ang kanyang karapatan ayon sa saligang batas at sa kasalukuyan na itong nasa kustodiya ng Santo Tomas Municipal Police Station para sa tamang dokumentasyon at legal na proseso. Ayon pa sa pamunuan ni Police Colonel Dennis De Leon, patuloy ang pinaigting na kampanya laban sa mga wanted persons sa lalawigan. Layunin nito na mapanagot ang mga individual na may kinakarap na kaso at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong Pangasinan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast! Samantala, binisita ni Department of Social Welfare and Development o DES Abedid Secretary Rex Gatchalian ang isang matagumpay na benepisyaryo na Sustainable Livelihood Program o SLP sa Batac City, Ilocos Norte. Personal na nagtungo ang kalihim sa Arlene's Empanada sa Batac City Public Market na pagmamayari ni Aldrich Anthony Rivera na nakapagtayo ng negosyo noong 2023 sa tulong ng livelihood assistance mula sa DSWD Field Office 1. Nakapanayam din ni Secretary Gatchalian ang asawa ni Aldrich na si Charlene Jane Rivera upang kumustahin ang kalagayan ng kanilang kabuhayan at alamin ang mga posibleng paraan upang lalo pang mapalakas sa implementasyon ng programa. Ayon sa DSWD, layunin ng pagbisita na makita mismo ang epekto ng Sustainable Livelihood Program sa mga benepisyaryo at matiyak na patuloy na nakatutulong ang programa sa pagpapalago ng kanilang kabuhayan. DZRD Sunshine Radio Report! At para naman sa huling balitang Regional NGCP, nag-anunsyo ng naka-schedule na power interruption sa ilang bayan ng Pangasinan. Alamitan balita niya mula kay Partner John Velgas. John? Yes, kapartner, magkakaroon ng naka-schedule na power interruption sa darating na Sabado bukas sa Hulyo 4 mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, isasagawa ang pagsasayos ng mga nakahilig na poste at hindi tamang pagkakabit ng cross arm sa kahaba ng nagsaag tumana 69 kV line 1.
kabilang sa mga maapektuhan ang ilang bahagi ng Ordaneta City, kabilang mga barangay ng Anonas, Bactad East, Bayawas, Bulawen, Kabuluan, Kamanang, Kasantaan, Konsolasyon, Dilan, Paurido, Makalong, ng Quezon, ng Kalubasaan, Palina East at Palina West, gayon din ang ilang bahagi ng poblasyon at mga lugar sa Bypass Road. Makakaranas din ng pansamantalang pagkawala ng supply ng kuryente ang mga bayan ng Asingan, Balungaw, Lawak, Natividad, Rosales, San Manuel, San Nicolas, San Quintin, Santa Maria, Santo Tomas, Tayug, Umingan at Villasis. Paalala ng NJCP, maaring maibalik ang supply ng kuryente ng mas maaga o mas huli kaysa itinakdang oras. Dahil dito, pinapayo ng publiko na ituring na laging may kuryente o energize ang lahat ng linya at electrical equipment bilang pag-iingat. Humihingi naman ng paumanhin ang NJCP sa anumang abalang maidudulot ng pansamantalang pagkawala ng supply ng kuryente. Para sa Diyos at sa Pilipinas, Kumal, Jan Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! Tuluyan ng gumuho ayon sa political analyst. Alamin ang balita niya mula kay Daniela Paulite. There is a total collapse of leadership. Hindi na umano mapipigilan ang pagrarally ng taong bayan laban sa gobyerno. Ito ang pananaw ng political analyst na si Kaado Paglinawan, kasunod ng malawakang pagtitipon sa EDSA People Power Monument para sa panawagang transparency at accountability. Anya tila nauulit ang kasaysayan noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Pero pagka yan ay nag-swell na sa numbers na nakita ko noong 1986, hindi na nila mapipigilan yan. Iginiit din ni Paglinawan na hindi umano makaiiwas ang kasalukuyang administrasyon sa pananagutan kaugnay ng mga alegasyon ng pandarambong sa Kabanang Bayan. Mungkahi niya isauli na umano ang mga pondong sinasabing ninakaw at resolbahin ang usapin upang maiwasan ang mas matinding kaguluhan. Kung ako si Martin Romualdez, kung ako si Marcos, 10 ng kanyang pamilya, bago magkasakitan, ay pinapalalangin ko na magsoli na lamang sila ng pera katulad na nangyari noong 1986. Nagpahayag din ng pagkadismaya si Paglinawan sa umano'y kawalan na ng mapagsumbungan ng mga whistleblower at iba pang nagsasalita laban sa pamahalaan dahil sa umano'y pagsasampa ng kaso at panggigipit sa kanila. Baliktad na ang mundo. Ang kasamaan ang nagahari sa gobyernong Marcos at ang kasamaan yan ang mismong puputol at pupugod sa ulo nakaluklok dyan ngayon at naghahari. Nagugat ang malawakang pagtitipon ng Iglesia ni Cristo at iba't ibang grupo dahil sa umano'y panggigipit kay Senator Rodante Marcoleta. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal. Daniela Paulita, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! Krisis sa ekonomiya inihalin tulad sa cancer ng isang dentista at dental industry. Apektado na rin. Alamitan balita niyan mula kay Kapartner MJ Mondihar. Mahigit sa 90% ng mga negosyo sa Pilipinas sa MSMEs o Micro, Small and Medium Enterprises. Itinuturing ang mga ito na haligi ng ekonomiya ng bansa. Direkta nakadepende ang mga negosyong ito sa paggastos ng masang Pilipino. Kapag mataas ang inflation at humihina ang ekonomiya, kabilang sila sa una na apektuhan dahil bumabagal ang negosyo. Para sa Davao businessman, dentista at kilalang oral implantologist na si Dr. Carlos Capitan II, ramdam na rin ng dental industry ang paghina ng ekonomiya. Dental services is one of the economic indicators, not just in the country but as well as in other countries. Dahil sa patuloy na pagtaas sa presyo ng mga bilihin at langis, itinuturing na ngayon ng maraming Pilipino na less priority ang pagpapatingin sa dentista. Patients are starting not to seek dental treatments because of economic reasons. This is really bad for us. Malaki ang papel ng consumer confidence sa takbo ng ekonomiya. Kapag may tiwala ang mga tao sa ekonomiya, mas handa silang gumastos. Ngunit kapag nababawasan ang mga customer ng MSMEs, gaya na nararanasan ni Dr. Capitan, indikasyon ra ito ng paghina ng consumer confidence. Ayon pa sa medical expert, dahil sa epekto ng foreign exchange at global inflation, bubaba na rin ang bilang ng mga dayuhang pasyente na dating pumupunta sa Pilipinas
para sa mas abot kayang dental procedures. Before, my clinic usually, na average, have 3 foreign patients every day. Every day. That's the average patient that I had before the issues came out, etc. And now, my God, it's affecting us, you know. And I know, of course, majority of our fellow dentists are suffering now. Samantala, inihalin tulad naman ni Dr. Kapitan ang kasalukuyang kalagayan ng ekonomiya at pamahalaan sa isang uri ng cancer. I could compare it to ameloblastoma, cancer of dental origin, and it's destroying the bone slowly until such time that it's not going to be treated at all. It is untreatable. No, I hope there's still time. I hope that the health of the nation is going to be addressed. Inaasahan naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mananatili mataas ang inflation ngayong Hunyo. Posible rin naman itong pumalo sa pagitan ng 6 to 7%. Kapag mataas ang inflation, mas kaunti ang nabibili ng perang hawak ng mga Pilipino. Ayon sa mga eksperto, ang mataas na cost of living ay nagdudulot rin ng stress at anxiety sa maraming Pinoy na nahihirapang pagkasyahin ng kanilang budget. Para mapigilan ang pagtaas ng inflation, maaari magtaas ng interest rates ang Bangko Sentral. At kapag nangyari ito, mas magiging mahal ang pangungutang para sa mga negosyo at mga pamilyang nais bumili ng bahay o sasakyan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondejar, SMNA News. DZRD Sunshine Radio Report! Selective justice at pamumulitika ng Administrasyong Marcos Jr. napaka-obvious ayon sa geopolitical analyst. Alamin ito ng balita niya Malika per Carlo de la Peña. Mariing kinuwestiyon ni Professor Ana Malindugoy ang mga pahayag ng pamahalaan na walang pinipili ang batas sa bansa. Napakalinaw umano ng mga sintomas na ginigipit ng gobyerno ang mga politikong hindi nito kasundo, partikular na ang mga iniuugnay sa kampo ng mga Duterte. Pero look at what is happening in the country. They're actually weaponizing the justice system against the critics, political opponents of the current administration of BBM. Kinwestiyon din niya ang magkaibang trato ng Department of Justice at Ombudsman sa mga kaso na magkabilang panig. Halimbawa rito ang mabilis na pag-usad ng reklamong plunder laban kay Senator Rodante Marcoleta dahil lamang sa mga donasyon sa eleksyon na aniya ay karaniwang kalakaran naman sa bansa. Matapos nitong pangunahan ang investigasyon sa flood control scandal. Samantala tila natutulog naman ang mga reklamo laban sa mga kaalyado ng Malacanang. Pag ang kritik, ang kanilang tinira, mabilis pa sa speed train ng China, mayroon ng kaso at kulong na agad, aresto na. Pero kapag nasa linya nila at kaalyado nila, sus Mariosep, parang prosesyon na pagkabagal-bagal, parang pagong na aabutin ka ng siyam-siyam before nila mabuild yung case. Binigyan din niya mga magkaibang sitwasyon ni na dating House Speaker Martin Romualdez, Senator Joel Villanueva at Senator Rodante Marcoleta sa ilalim ng kasalukuyang sistema. Tingnan mo naman, Martin Romualdez, asan na ang kaso kay Martin Romualdez? Hanggang ngayon sinasabi they are trying to build the case. How far would it go? How long it will take? Since last year until now? And then what else? Ang kay Joel Villanueva, just because Joel Villanueva nasa majority block na ng out of the blue sabi wala na rin. At kasi nakalimutan ng DOJ magkaroon ng case build-up. Now you have what? Senator Marcoleta out of the blue, mayroong plunder case just because of the donation. Kasabay nito, hindi rin pinalampas ng political analyst ang pag-alis ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungong Canada sa gitna ng tensyon at malawakang protesta sa EDSA na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo at iba pang mga grupo. Ayon kay Malindugoy, ang pag-alis na ito ay tila pagpapakita ng labis na pagkakampante ng Pangulo sa hinaing ng publiko. Hamon niya sa Pangulo bago ito lumipad palabas ng bansa. Dapat siguro, ang alalahanin muna ni BBM is bakit? At tanungin niya sarili niya. Kasi mayroon ako nabasa na report, ang sabi niya, hindi niya maintindihan kung bakit daw nag-rally ang INC. Siguro, makinig siya dapat sa sinisigaw ng mga tao, ng mga rallyista. Anong sinisigaw ng Pilipino right now? Ang sinisigaw is accountability, transparency, at wag
don't bend the law. Yun ang sigaw eh. So para maintindihan niya. At yun dapat ang alalahanin niya. Sa huli, pinaaalahanan ni Malindog Uy ang mga kasalukuyang nakaupo sa kapangyarihan na ang kanilang posisyon ay hiram lamang mula sa mga mamamayan at ang taong bayan pa rin ang may huling salita sa kanilang pananatili sa pwesto. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! Paghahain ng kaso versus Marcoleta on track ayon sa Ombudsman. Alam natin ang balita niya, Malayka Pare Margot Gonzales. Kinampirma ng Office of the Ombudsman na pinarna ang desisyon sa pagsasampa ng kasong plunder laban kay Senador Rodante Marcoleta. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, on track sila sa paghahain ng kaso sa linggong ito. Sir, yung dispute na schedule that's maintained? Well, seems to be on track. Una nang sinabi ni Ombudsman Boying Remulla na ngayong linggo sasampahan ng kaso ang senador at wala anyang magbabago dito. Nothing's changing. Nothing has changed. There's no selective justice in this country when it comes to Ay clear na siya ng COMELEC. Nothing has changed. We will find it. Okay? May mensahe po kayo? Wala akong mensahe. Sa akin lang, we will do our job. Bukas ang Sandigan Bayan hanggang Biyernes kaya inaasa ng opisyal na pag-file sa araw na ito. Duwelta naman ni Marcoleta sa isang rally, politika ang nasa likod ng kaso pero handa raw siyang magparesto. Nakahanda po akong magpakulong. Kung kinakailangan maaresto po ako, wala pong problema. Kung ito po ang kabayarang hinihingi para ipagtanggol ko ang katarungan at ang pambansang kagalingan at ang interes ng mamamayang Pilipino. Our job will end at the filing and the prosecution of the case in court. Pero yung pag-aaresto, hindi na po namin jurisdiction po yan. Samantala gagamitin ng Ombudsman sa case build-up laban kay dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Saldico ang mga salaysay ng 8 mula sa tinaguriang brevetin. Noong June 11, unang humarap sa Johnny Buduan sa Ombudsman at inilahad ang umano'y pagdi-deliver nito ng mahigit 20 maleta sa bahay ng isang kongresista. June 17 naman ang humarap ang 4 na iba pang dating sundalo, habang ang 3 iba pa humarap naman noong June 18. Pero ang problema daw ay kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, hanggang ngayon ay hindi pa umano napipirmahan ang kanilang mga salaysay. Ang cause of delay ang hinihinging panibagong extension ng kanilang abogado na si Atty. Levito Balitco para ma-review ang mga salaysay ng mga dating sundalo. Kailangan daw kasi munang ma-review ng abogado ang kanilang mga affidavit bago ito lagdaan ng 8 dating sundalo. Seem to be of help to us, especially when it relates to the case of the former speaker. It's just that since June 20, supposedly it's on review by the lawyers, but until this day, actually they were supposed to sign it today, and then they asked for another extension na naman. Pero these affidavits are quite straightforward. Hindi naman siya masyadong mahaba. So in a matter of minutes, the lawyers can go over it and see kung okay na ba in form and in substance, no? Pero hanggang ngayon, hindi pa namin nakukuha. Napakasimpleng bagay. Naghihintay na lamang ang Ombudsman na mapirmahan ng mga dating sundalo ang kanilang affidavit para tuluyang magamit ang mga ito bilang ebidensya sa kaso. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Margaret Gonzales, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! At para sa huling balitang National Cardema, iginiit ang karapatan sa mapayapang pagtitipon at pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Alam ito ang balita niyan, mula kay Prince Tripoli. Sa panayam kay Ronald Cardema, iginit nito na mahalagang marinig ang boses ng taong bayan sa ilalim ng isang demokratikong sistema, lalo na kung may mga isyong may kaugnayan sa pamamahala at paggamit ng pondo ng gobyerno. Sinabi rin niyang suportado niya ang mga pagtitipon na isinusulong ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo at iba pang mga mamamayan na nananawagan ng accountability o pananagutan ng mga opisyal sa paggastos ng pondo ng publiko. Iginit din ni Cardema na ang mapayapang pagtitipon at malayang pagpapahayag ay may karapatang nakasaad sa batas at hindi dapat hadlangan hanggat isinasagawa ito ng naayon sa umiiral ng mga alituntunin. Alam nyo, tama lamang yan. Dahil tayo ay nasa isang demokrasya at sa isang demokrasya,
ang taong bayan, ang hari. Dagdag pa niya, ang mga opisyal ng pamahalaan ay nagsisilbi bilang mga kinatawan ng mamamayan, kaya dapat umanong maging bukas sa mga panawagan at puna ng publiko. Nagpahayag din siya ng pangamba sa umano'y pagkawala ng pondo ng bayan dahil sa katiwalian at sinabi niyang narapat lamang na magsalita ang mga mamamayan kung may mga isyong nakaapekto sa pambansang interes. Meron namang freedom of assembly, meron namang freedom of speech. Sa isang demokrasya katulad ng Pilipinas, bakit nyo pipigilan? Samantala, nananatiling umiiral ang mga probisyon ng konstitusyon na nagbibigay ng karapatan at mapayapang pagtitipon at malayang pagpapahayag, alinsunod sa mga limitasyong itinakda ng batas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Prince Tripoli, SMNA News. Ronda Pilipinas. NAR binigyan ng 500,000 pesos na makinarya ang mga magsasaka sa La Paz, Agusan del Sur. Alamitan ng balita niyan, Malika per John Velsaper. Yes, kapartner, matagumpay na isinagawa ang turnover ceremony ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program noong Hulyo 1 sa barangay Villapaz, La Paz, Agusan del Sur, kung saan tumanggap ng mga makinaryang pansaka ang Villapaz Farmers Agrarian Reform Cooperative o BIFARCO. Sa ilalim ng mga programa, ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform o DAR ang farm machineries and equipment na nagkakalaga ng 500,000 pesos. Kabilang dito ang 3 floating tillers at 2 water pumps na inaasang magpapalakas sa produksyon ng mga lokal na magsasaka. Binubuo ang tulong ng 200,000 pesos na soap component at 300,000 na hard component na layuning itaguyod ang mas epesyente at mas sustainability agriculture, lalo na para sa mga agrarian reform beneficiaries sa lugar. Dumalo sa seremonya mga miyembro ng BIFARCO at sa iba't ibang opisyal at nagbigay ng welcome remarks si Punong Barangay Honorable Narciso Lumba. Kasunod ang pagpapaliwanag ng proyekto ni CRF-PSP Section Chief Sueme Fe Monterola. Nagpahig naman ng suporta sina OIC Parpo 2, Engineer Rodi Solomon at Municipal Mayor Michael Lim, kasama si Municipal Vice Mayor Allen D. Lim na binigyang diin ang kahalaga ng climate resilient farming sa gitna ng pabago-bagong klima. Sa kanyang mensahe ng pagtanggap, nangako si ARBO Chairperson Cesar Lumapgid na gagamitin ng wasto at mapapakinabangan ng gusto ang mga ipinagkaloob na mga makinarya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Showbiz News Blast. Orange and Lemons, ipagdiriwang ang 27th anniversary sa pamamagitan ng isang intimate tour at Itchy Worms. Dadalhin ang Akin Ka Na Lang concert sa Hong Kong ngayong Hulyo. Alamin ang balita niya mula per Sigrid Castañeda. Facebook post, masayang ibinahagi ng Orange and Lemons ang kanilang excitement para sa bagong milestone ng bandang nagpasikat ng mga timeless OPM hits. Binuo noong 1999 ng singer-songwriter at guitarist na si Clem Castro kasama ang drummer na si Ace Del Mundo at bassist na si JM Del Mundo. Ang Orange and Lemons ay isa sa mga pinakasikat na banda sa Philippine alternative rock scene. Mas lalo pang kuminang ang kanilang karera noong 2005 matapos ilabas ang kanilang critically acclaimed album na Strike Whilst the Iron is Hot. Ito rin ang nagbigay daan sa mga chart-topping anthems na kinakanta pa rin hanggang ngayon ng iba't ibang generation, tulad ng Heaven Knows, This Angel Has Flown at ang paborito ng lahat na Hanggang Kailan Umuwi Ka Na Baby. Samantala, magpapasiklap sa unang pagkakataon ang OPM rock band na The Itchy Worms sa Hong Kong para sa kanilang Akin Ka Na Lang tour na gaganapin sa The Wan Chai this coming July 26, 2026. Upang mas maraming fans ang makapanood, 2 beses sasalang on stage ang banda sa parehong araw. Isang 4 p.m. matinee show at isang 8 p.m. evening show kung saan inaasahang ipe-perform ng grupo ang kanilang mga
mga timeless classics tulad ng Beer, Di Na Muli at Love Team. Hindi lang yan, dahil makakasama din ng banda on stage ang ilan sa mga mahuhusay na Filipino musicians na nakabase na ngayon sa Hong Kong, kagaya ni na Jasper Mercado at Randall Frendol. Para sa Itchyworms, bagamat first time nila sa Hong Kong, ang special performance na ito ay pagkakataon na rin upang muli silang makakonect sa libu-libong fans na patuloy na tumatangkilik sa musikang Pinoy kahit na nagtatrabaho o naninirahan na sa ibang bansa. At yan muna ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Sigrid Castañeda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. At bago po tayo magtapos, tunghayan po natin ang Sunspeak sa mga oras na ito. Ang buong kahulugan ng kaligtasan ay ang pagsusunod sa kalooban ng Ama. At dyan na po natatapos ang Sunshine News Blast Morning Edition ngayon araw ng Biyernes, ikatlong araw ng Hulyo taong 2026. Maraming salamat po sa management sa pagkakataong makapaghatid ng balita at serbisyo mula sa DZRD News Center at sa co-pilot ngayong umaga, Kapartner Jeff and Kapartner Tan, at sa ating station manager, Kapartner Jay Mendoza. At blessed morning po sa ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Ako po inyong tagapagbalita, Kapartner Vian Vergabinia, at abangan niyo po ang mga susunod pang programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.